What's up guys, thanks for clicking this video. Nandito na naman po tayo para bumili ng mga lumang altcoins kasi nitong nagdaan araw at linggo medyo tumigil kasi dahil sa pandemic. So nandito ulit ngayon ako para sabihan kayo na open na ulit yung pagbili ng altcoins. Okay, so nandito pa rin yung mga altcoins na hinahanap ko. Yan, sa mga baguhan pa lang, thanks for clicking this video. Don't forget to like, subscribe, at kung meron kayong mga gantong coins, mag-comment lang po kayo para po makontak namin kayo. At doon po sa hindi ko mapapakitang coins dito, na kung meron kayong old coins na pwede nyo i-comment nyo lang din po sa akin. Titignan po natin yan at bibigyan po natin ng presyo. Okay? So, start tayo. Yan, umpisa natin sa yan, 1 peso coin Rizal. Yan. Ito pong Rizal coin, pumapalo po siya sa amin ng 500 pesos. Depende sa quality. Kung mas quality pa rito, siguro aabot siya ng 600 to 700. Yan. Yan, 1 peso coin Jose Rizal. At next po, ito po ay 50 cents Marcelo. Yan, ito siya. Yan. It looks like silver po. Yan, 50 centimos. Marcelo H. Del Pilar. Yan. Sa likod po ay may nakasulat na Republika ng Pilipinas 1967. Pumapalo po siya sa amin ng 600 to 700 pesos per peraso. Yan, hope na meron kayong gantong klase ng coins guys. Comment nyo na sa akin. At ito, medyo mahal itong mga to guys. Meron tayong 25 centavos from 1958, 1960, 1962 at 1964. So magkakaiba rin siya ng price. So start tayo dito sa 1964, 25 centavos. May ngayon duman ha. So ito, 25 centavos, meron siyang babaeng nakatayo na, yan, makikita niya. 1964, Central Bank of the Philippines. Yan, itong 1964 pumapalo po siya ng 500 to 600 pesos. At itong 1962 pumapalo po siya ng 600 hanggang 700 pesos kada piraso. Yan. Makita nyo, look like gold, silver din siya. Yan. At 1960, yan, pumapalo po siya ng 700 to 800 pesos kada piraso. Yan. Kung ganito rin yung quality ng coins guys, yan, ganyan yung presyo. Pero pagka medyo pangit na yung quality, medyo bababa yung presyo syempre. Yan. Meron din tayo ditong 25 centavos. Yan. Na 1958. Ito medyo mahal na to. Pumapalo na siya ng 800 to 1,000 pesos kada piraso. Depende rin sa quality ng barya. Yan. Kung meron kang mga gantong klase ng coins guys, comment nyo na sa akin. Alam kong makakatulong to sa inyo guys, makakatulong to, malaking tulong to sa inyo. Okay, yan. At ito naman medyo, ito may medyo mga mahal na presyo. So meron tayong 50 cents Liberty. Yan, parang may Liberty siya. Yan, ito pa rin yun, halos kaparehas nito na mas maliit. Ito kasi 25, ito naman ay 50. Yan, 50 centavos. 1958. Central Bank of the Philippines. Pumapalo po siya ng 7,000 to 8,000 pesos. Ganoon na siya kamahal ngayon. Per peraso. Okay? Depende rin sa quality ng barya. Silver. Makita nyo siya. Yan. At meron tayong 1964. Yan. 1964 Yung 1964 naman ay pumapalo siya ng 5,000 to 6,000 pesos kada piraso. Kung ganito rin yung quality ng barya. Yan. Makita nyo. Yan. Ito. Mas mahal tong mga to. Ito naman ay Liberty. Kung mapapansin nyo sa harapan. Yan. May nakasulat na Liberty. 1983. In God we trust. Yan. Yan. In God we trust. Sa likod, may nakasulat na United States of America $1/4. Yan. Yung 1983, pumapalo po sa amin ng 10,000 to 13,000 pesos. Kung ganyan yung quality ng coins. Okay. At ito namang Liberty, In God We Trust, 1967. Mas mahal siya. Pumapalo siya ng 11 to 16,000 pesos per peraso. Yan. Kung ganyan ka-quality yung coins. Yan. Okay, lipat tayo sa Sri Lanka coin. Ito, dito sa dalawa na to, etong maliit na Sri Lanka coin, yan, bibihira itong gantong coin, super rare. Yan, pumapalo siya ng 15,000 to 17,000 pesos, depende sa quality ng coin. Yan. At ito naman 2 rupees coin Sri Lanka, pumapalo siya ng 18,000 to 19,000 pesos per peraso. Yan. Okay, ito naman panahon pa ng giyera. So, ito yung pumasok yung American sa Philippines, kaya nagkaroon tayo ng gantong coins na Philippine-American coin. So, super rare siya kasi World War II pa to. So, banatatanda ng mga gantong coins. Yan. Kung mapapansin nyo, United States of America, 1921 pa. Yan. Tapos sa harapan, may babae nakatayo, 50 centavos Pilipinas. Yan, pumapalo siya sa amin ng 19,000 to 21,000 pesos. Yan, silver coin. At ito mang mas matanda pa talaga. Yan, United States of America, 1908 pa. Yan, 50 centavos Pilipinas. Pumapalo siya ng 22 to 25,000 pesos kada piraso. At last, yan, 76,000 Chinese coin. Yan, 24 karat. Kung meron kayong mga ganyang coins, guys, please comment na. Don't forget to like and subscribe para ma-update namin kayo. Thank you guys. God bless you. Hope na makatulong to. Keep safe always. Bye.